iron. Iron for clothes. How much is that? 24.90 Swiss francs. Hi everyone! I'm Mex and welcome back to my YouTube channel, Megishi Vlogs. So for today's video, nandito kami ngayon sa second-hand shop ng Bern Switzerland dito sa may Bümplizstrasse. Ang pangalan niya ay brocki.ch. So, check natin yung kung ano yung nabibili dito sa second-hand shop dito. Kaya samahan niyo ako, tara! They're selling books here. Ayan, mga libro. Ayan, ang dami. So guys, dito makakabili ng mga cabinets, second-hand cabinets, yung ganito, 189. Pero sa mga stores, yung brand new, ano yan, mga 500, 600. Yan, pero maganda pa. The Antique. The antique cost 229 francs. Yang super antique na cabinet. Sewing machine. So ayan, ukay-ukay. Ukay-ukay. 90 5 Swiss francs na mga damit, mga bag. Ito bag. Ito. Oh, ayan, oh, pang perform. Ayan, 10 francs. Washing machine. Basket, chair, $9 90 rappen, I mean. 4.90 rappen. $2.90 wrap by Swiss franc. Design. May design na mga plates. Oh, ito. Lalagyan ng kanin. Ganda, diba? Oh, yan, may divider. Mga plate ni heart. This for fondosino. Ang ganda, o purple. 1.90 Swiss franc. Uy, tingnan mo nyo, parang corals. Yeah, and they are also selling this super nice tea set. 69 Swiss franc. The whole set na siya.
Para siyang mga gamit ni Heart Evangelista, 'di ba? Ang gaganda ng design. Ito naman magandang plato. 2.90 Swiss franc lang per piece. 'Di ba? Kahit tuyo lang yung ulam mo, masarap pa rin kumain dahil ang ganda ng plato. Piano. 149 Swiss francs. Yan, mga pang-display. Pang-display. May daga. Mga baso. 90 rapen. Pang-whiskey. Pang-beer. Meron pang ano to, medal. Yan, pang-beer. Pang-beer. Ito naman, mga figurine. Mga figurine. Ganda na ito. 6.90 Swiss francs. Tapos, ayan. May elepante. Tapos ito, 1.90 Swiss franc. Mura lang. And now the kiddo wants to play. The amplifier, 100, only 39 Swiss francs and 49 Swiss francs. They're also selling the super old Bugel iron for clothes. Ayan, oh my god, it's heavy. It's heavy. How much is that? 24.90 Swiss francs. Diba? All these from 19 kopong. And the basket para sa clothes. Ayan. They're also selling cards and painting. Office things. 1.90 Swiss francs. Mura lang. Para sa wine, 1.90 Swiss franc lang. Diba? Ang dami. Super cheap lang. Game Boy, Xbox, PS2, Battlefield, PlayStation 1. Shoes. They're also selling shoes. May fitting room dito. Yan, pants. Mga polo. Shoes ay mga shorts. Yan, makina pantahi. This one, 69 Swiss francs. Sewing machine. Yan, BHS. Flag.
Oh, ayan, pang grill, Korean barbecue, telephone, pang steam, Xerox machine, cellphone, telephone. Ayan yung mga binibenta nila dito. Ayan, coffee machine. Yan, diba? Not bad. Meron pa ano to? Fryer ata to. Yan, ang dami. They're selling gown, sofa, TV, chandelier, ceiling fan, pipa, mga pang sigarilyo ni Papay. Ayan, tinitinda nila dito. Ashtray na sosyal, mga ashtray na sosyal. Oh, ayan pa, oh. Meron pang maskara, alahas, mga ito. Oh, may wig pa doon. Oh, may mga ano pa, ulo. Dollhouse. Ang ganda. Dollhouse. Oh. May dollhouse. Ito yung bedroom. Ito yung toilet. Ang cute. Kitchen. Oh. Diba? Yan, for Easter. May mga Easter basket, Easter egg, tsaka flowers. Old school chairs. Oh, ang ganda. Mukhang sosyal. Mga paso. Sa ganito ako bumibili ng paso kasi mura lang. Ayan, paso. Plantita. And yeah. Hello, so pauwi na kami. Ang nabili ko lang, dalawa. Ito lang. Itong glass na to, pang display ko dun sa may bintana. 2.90 Swiss francs lang. Lilinisin ko na lang siya para pang display. Tsaka ito. Ito naman ay 1.90 Swiss franc lamang siya. So, ayun. Ganun yung itsura ng second hand shop dito. Mga segunda mano. Mga napaglumaan na. Pero okay pa naman. Kaya maraming bumibili doon para sa mga nagtitipid. Kung nagtitipid ka, ayun, perfect na lugar yon para sa iyo. At bisitahin mo siya sa Bümplizstrasse sa brocki.ch. So, ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. At please like and subscribe. Hit the notification bell para updated ka for my next video. Thanks so much for watching. Bye-bye!